Hi mga besh! Ngayon gagawa tayo ng Spanish bread. Eto ang mga ingredients. Flour, of course, kailangan natin yan sa paggawa ng tinapay. Sugar, para matamis ang buhay. Yes. Melted butter or margarine. Pwede na yun. Egg. Yes, mga sis, isang egg lang. Milk. Milk. Kailangan din natin ng yeast para umasa ang ating tinapay. Then, salt. Simulan na natin mga sis! First, paghahalo-haluin natin ang sugar. Sige girl, ilagay mo na. Then, salt. Halu-haluin natin. Then, isunod na natin ang melted margarine. Yan, simutin natin girl. Bawal magtira. Okay. Then, ilagay na natin ang ating milk. Yan, perfect. Yan, haluin natin ng haluin. And then mga sis, ilagay natin ito sa microwave for 1 minute. After 1 minute mga sis, ilagay naman natin yung egg. At halu-haluin. Sa isang bowl, paghaluin natin ang flour and yeast. Yes, haluin natin girl para mag-incorporate ang dalawang ingredients. Ibuhos na natin ang wet ingredients sa dry mixture. Yeah, ingat-ingat lang. Yan, halo-halo. I-fold hanggang makabuo ng dough. Yes, mga sis, do, re, mi. Yes. Yan. Masamasahin natin mga sis. Yan. Lagyan natin dito ng flour para hindi dumikit ang dough. Yan. Masa-masa mga sis. Ganyan talagang trabaho na pag nagbe-bake. Yan. Cute-cute ng dough. Yan. Kapag elastic at makinis na ang dough mga sis, i-form nito ng pabilog. Ilagay ang dough sa isang bowl na pinahiran ng kaunting mantika upang hindi ito dumikit kapag ito ay umalsa na. Takpan ng kitchen towel or plastic wrap ang bowl at ilagay ito sa mainit na bahagi ng kusina. Kagaya nito, ilalagay ko ito sa oven at bubuksan ko ang ilaw. Dahil ang pag-alsa ng dough ay depende kung gaano kainit ang lugar. Sa paggawa naman ng filling, isalang saucepan sa medium to heat. Kapag mainit na, ilagay ang margarine o butter. Kapag natunaw na ito mga sis, isunod na natin ilagay ang flour. Yan, lagay natin. Okay? Haluin natin. Ilagay din natin ang kalahati ng breadcrumbs. Haluin ito ng mabuti. Kapag parang naging paste na ito, ilagay na natin ang milk, mga sis. Yan, halu-haluin lang natin ng mabuti. Go lang ng go. Tiyagaan sa pagluluto. Halo lang ng halo. Tapos, ilagay na natin ang salt. Halo na naman. Then, ang ating sugar. Oo
nga pala mga sis, may mga klase ng breadcrumbs na mabilis mag-absorb ng liquid. Kaya sa ganitong klase, maaari tayong magdagdag ng kaunting milk at kaunting butter. Yan. Kapag ganito na ang texture nito, maaari nang hanguin at ilipat sa isang bowl. Eto ng ating filling. Kailangan din natin ng melted butter. Of course, breadcrumbs. And milk. I-check na natin ang dough natin mga sis. Ayan. I-punch ito para maalis ang hangin mga sis. Tapos, gawin din ito sa mga chismosa nating kapitbahay. Joke lang, bad yun. Ayan. Eto na siya mga sis. Yan. Hatiin ito sa 16 na peraso. I-form lang natin ito ng pahaba. Yan. Hatiin natin ito sa 2 bahagi. I-form ulit natin ng pahaba. Tapos, hahatiin ulit natin ang isang bahagi sa 2 hanggang makabuo ng 16 na peraso. Kung gusto niyo naman ng exact sizes, ay maaaring gumamit ng timbangan. Ayan mga sis, hati-hatiin lang natin hanggang makabuo tayo ng 16 na peraso ng dough. Dapat talaga 16 ha? Ayan. Pagkatapos, i-roll ang isang peraso gamit ang rolling pin. I-form natin ito ng patatsulok gaya ng pizza slice. Yan. Konti na lang mga sis, malapit na to. And then, pahira natin or i-brush natin siya ng melted butter or margarine, pwede rin. At ilagay natin ang nagawa nating filling. Siguraduhin lahat ng filling ay hindi lumalabas sa gilid ng dough. I-roll ang dough mula sa mas mahabang side papunta sa dulong bahagi. Ayan mga sis. I-brush natin ang dough ng milk. Yan. Kailangan maayos ang pagbabrush natin sa kanya ng milk. Tapos, paikutin na natin sa breadcrumbs. Kaya ng pagpapaikot sa ng jowa mo. Yan. Eto na mga sis. Nagawa ko na yung iba pa. Pagkatas na magawa ang lahat ng rolled dough, ay muli na itong takpan ng kitchen towel o plastic wrap at paalsahin pa ito ng 20 to 30 minutes. O diba ang tagal? Pero ganyan talaga mga sis, tiyagaan talagang kailangan. Yan, ilalagay ko ulit ito sa oven para umalsa gamit ang ilaw nito. Yan, makikitang mas lumaki na kaunti ang mga rolled dough pagkatapos nito. Alam niyo na, mas gusto natin yung malaki. Para sure na busog talaga tayo. Yan. Then, ilalagay na natin ito sa oven upang i-bake sa temperature na 150 degrees for 20 to 25 minutes. Yan mga sis, antay-antay. At eto na mga sis, luto ng ating Spanish bread. Yan, ang cute nila.
Hanguin na natin sa oven. Ingat-ingat, mainit pa to. Eto na mga sis, tingnan nyo, tingnan nyo. Yan. Pwede itong partneran ng mainit na kape. Eto na ang ating Spanish bread.